Palang araw po sa inyo lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana ay palagi po kayong malakas, malayo sa sakit sa araw-araw, at palagi po kayong manalangin bago matulog pagkagising po. Yan lamang pong sasabihin ko po sa inyo. Napaka-importante po ito na ipagkaloob po sa inyo. At sana sa abroad man, sana po palagi po kayong magpakumbaba at manalangin sa araw-araw. Ang Diyos na pong bahala sa inyo na gagabay po sa inyo sa inyong ginagawa. Napaka-kon po yung nagtatrabaho sa abroad. Talagang lumalaban po sila sa hirap ng buhay. Swerte-swerte yan po dyan kung minsan nakakatagpo ka ng amo na malulupit, o may amo rin na mabait. Salamat na po kayo kung mababait ang katsambahan nyo po. Kaya shoutout po sa mga abroad ba na mga DSW, mga kung dyan nagtatrabaho sa abroad. Naniniwala po ka na talagang lumalaban po kayo sa fighting spirit para lang sa pamilya po. Ang isishare ko po sa inyo ay para di pasukin ang bad spirit at palipad hangin ang inyong bahay po. Maganda ng isang basong tubig at lagyan ng isang kurot na asin at isunod ang orasyon ng 3 beses po. Maganda na isang basong tubig at lagyan ng isang kurot na asin. Lagyan nyo po ng isang kurot lang na asin yung tubig na baso at isunod po yung orasyon 3 beses po. Narito po ang orasyon po. Yahabi Pictumum Sanctissimum Benedictum. 3 beses po. Yahabi Pictumum Sanctissimum Spiritum. 3 beses po. At isunod po ang orasyong ito na 3 beses po. Ipo sa isang basong tubig at inumin po. Jesu Christum Agnus Dei Domini Dominum Deum Nostrum Egosum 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 Salvami. Yan po lamang po.